Sa Ikaayong Lawas, programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa Ikaayong Lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo, service